Napakagimbal na balita, Senador na si Amy Marcos, tila tuluyan nang nakuha ang loob at suporta ng taong bayan dahil sa pakikipagkampihan nito at pagtatanggol nito sa mga Duterte. Samantala Liza Marcos, tila ginugurgur na ang Senadora dahil sa pagbaliktad nito at pagsiwalat ng mga kabalbalan ng tandem na si Liza Smugs at Tambalos Los. Ngunit ayon naman sa ilan ay pawang palabas lamang ang lahat ng ito upang makuha ng senadora ang tiwala ng mga Pilipino. Subalit alam nga ng karamihan na mas importante pa rin ang pamilya kaysa sa ibang tao. Kaya naman iniisip ng lahat ay hindi tatalikuran ni Army Marcos ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman tila nag-iingat pa rin ang iba na huwag basta-basta magpakuha sa simpatsya o ibigay ang tuluyan ang tiwala sa kahit sinong Marcos o kapamilya ng Pangulo ng Bansa. Samantala bago naman natin ipagpatuloy ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest at may init na balita sa ating bansa. uh, press sa mga kapihan ek, ek ito po ay ang nasa likod nito, isitambalisa. Si, si Tambalos do si Lisa at si Kuting para awayin nila, okay? Awayin nila mga palangga yung like si Amy Marcos at si Duterte. All right? At mga si Inday Sara. So itong ito, alam mo kung mapunta kay Amy itong balita na ito eh. Marami ang napektuhan ng bawasan ng 13 billion ang programa. Malaking bilang na mga miyembro ang natanggal sa listahan na nagresulta sa pagkaantala sa pag-aaral ng mga estudyanteng nakatakda na sanang mag -post. O kunyari, concern. Itong abalos los los na ito. Kunyari sila concern. Tawag din dito, tiyak ni abalos na mga benepisyo na kakampi ng mga ito ang kamara sa nasabing laban. So yung issue na yan, mga kababayan, Papuntayan yan kay Amy Marcos. Okay? Dahil sinasabi nila ito sa, sa balita ng mga kasinungalingan na 4.3 milyong Pinoy daw na inalisa ni Sen. Amy ng 4-piece na ayuda noong 2023. Ito, basahin lang natin for fairness. Sabi nito, Halos 900,000 pamilya o 4.3 milyong Pilipino sa na nakabilang sa pinakamahirap na bahagi ng lipunan ang hindi nakatanggap ng tulong mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace noong 2023 dahil inalis ni Senator Amy Marcos ang pondo sa kanila. Oh, ayon kay ako Bicol uh, party list, Bongalon Jill Bongalon inilipat ni Senator Amy ang pondo para sa mga four piece beneficiaries sa assistance to individual in crisis situations or AX uh, program. Tapos sabi pa nito uh, kasat sa bot ni Tambalus Los, if you do the math, 13 billion divided by 15,000 pesos per household per year means 867,000 families or 4.3 million poor individuals got zero cost assistance from the Department of Social Welfare and Development for Peace last year. Sabi ganon, thanks to Senator Amy Marcos. So, uh, remember ang uh, binanggit ko sa inyo na, na magpapapreskon sila every day para pagtakpan yung pwersahang initiative nila dahil isa si Amy Marcos ang nag-expose na binabayaran eh, o bayaran itong mga ano na to itong mga mga kongresista na ito. So there, yan ang ano nila, teka, teka kay Amy, yan ang balik nila o yan yung ganti nila kay Amy Marcos. At dahil nga si Amy Marcos ay eh, kumakampi kay Inday Sara ay uh, ang tawag dito sa mga Duterte sa ngayon, okay? Kaya tinitira nila utos ito ni Tambalisa. Yan, isa yan sa expose ko na araw-araw sila magpa-press con para, ang para tirahin si Aimee. At di ba sabi ko, tatanggalin na ng budget si Aimee, is zero budget nila. Isa sa si Expo Seiko. So sinagot ni Aimee Marcos yung paratang sa kanya. Ito, ito ang sagot niya sa page niya. Okay, si, noong September 2022, hearing para sa GAA 2023 budget, sinabi ng DSWD, base sa kanilang mga financial reports, na tanging 45% lang na four-piece budget ang nagastos at tatlong buwan na lang ang natitira para sa gastusin. Para maiwasan ang bantang ibalik ang hindi nagastos para sa four piece, inirekomenda ko na balancing na ang balancing 8 billion pesos ay ilipat sa mga proyekto ng DSWD na madaling maisakatuparan. Kaya ito hinati sa, so, sa Supplemental Feeding, Kalahi uh, CIDSS, Quick Response, Respond, Response Fund para sa mga sakuna at aiks. Ang aking paniwala, gaya pa ng dati, ay ang budget ng DSWD ay dapat na mapanatili sa lahat ng kaukulang gastos dahil ang mga may ang mawawalan sa anumang kaltas sa budget. Ayan, sabi niya, dahil doon na isalba ang 8 billion para sa 4 piece at natapos din, okay, at napakinabangan ng napakaraming marginalized sectors. Natapos din ang listahan, uh, tat, yun ang listahan, uh, tatlo kung kaya't nagawang uh, pangkasalukuyan ang four-piece directory na naantala ng pandemya. Sa kabilang banda, ang pagbabawas na ng uh, 5 billion sa AX ay nangyari uh, matapos kung irekomenda ang halagang iyon sa bersyon ng Senado sa budget. Ngunit tinanggal ito ng nagsamang kapulungan sa Kongreso dahil sa kakulangan ng fiscal space matapos ang pandemya. Ang dalawang halagang 8 billion at 5 billion, marahil ang tinutukoy ng ilang nalilitong mga miyembro. See that? Nag-aaway-aaway. You know? Nagbaba nagbabanggaan sila. Grace Robles, take care always, Marlica. You are the voice of the Filipino people. Thank you. See? So yun na. Yun sa expose ko, natitirahin si Sido, si Duterte at si Aimee. Tinitira na si Aimee ngayon. Utos siya ni Lisa at nagtamba. Okay? Dahil ibinoking ni Aimee na si Tambalustulos, Tulos, si Martin Romualdez at ang mga kongresista ay ginastos ang pera at tumanggap ng milyon-milyon, 20 million plus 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 para sa porsahang initiative. Ito ngayon ang balik nila kay Amy at pinaliwanag naman ni Amy Marcos based on sa ating binasa. Si that, maliba ang mga expose ni Marleka, dudurugi nila ang Duterte at itong si Amy. Pero siyempre, kailangan natin manawagan kay Amy na durugin niya si Kuting. Hindi pwede pagtakpan niya yung kanyang kapatid. Suportahan natin siya dito sa mga expose niya pero dapat i-pressure natin siya na lalo niyang durugin ang kanyang uh, sister-in-law na kamukha ng voodoo doll na itim. Alright? So yon, tuloy natin ang balita. Ito. Mindanao ito. Okay. Corruption sa MILF cash grant, tatalupan ng Philippine government, nakatakdang investigahan ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity, or the OPA Pro, ang umanoy anomalya sa distribution ng 100,000 cash grant para sa mga rebel returnees. Diba? Uh, napanood yun siguro, di ba, may hearing dyan sa <clears throat> uh, Kongreso, at uh, I think yeah, sa Kongreso ng Senado, na itong uh, 100,000 cash grant na ito ay binubulsa nang mga tiwali sa gobyerno. Basahin natin. This government shall not tolerate any act of corruption, julul, or irregular transactions. More so those that undermine the well-being of our MILF brothers and sisters. Pahayag ni Carlito Galvez, presidential advisor. Maniwala ka ba kay Carlito? Ang ina ka? Di ba? Maniwala ba kami sa'yo? Kitang-kita mo na, naninanakaw na, hindi lang sa MILF budget, kundi ang budget ng lahat, tanga pa rin kayo. O may Uh, nakikinabang kayo, which is nakikinabang kayo. The fact na pinupwesto ka dyan, nakikinabang ka na. Sa Senate hearing, sinabi ni Committee on National Defense and Security Peace, Unification and Reconciliation Chairperson, Senator Jingoy Estrada, na nakatanggap siya ng ulat na 50% of 100,000 pesos aid para sa rebel returnees mula sa MILF ang ibinigay umano ng commanders. Okay, 50%. Oh, 'di ba? 50% lang mga palanggap. Inayag ni Estrada na nakuha niya ang impormasyon ito sa dating MILF rebels. Ali Galvez, ang isolated incident will be thoroughly investigated. Puro na lang in, uh, isolated. Ganun lang ang mga terminology ng Boodle administration. Ayon kay Galvez, sabi niya, we will be brought to the attention to the uh, uh, MILF leadership. Okay? At iginiit niya, uh, sabi niya dito, iginiit namin, ni MILF Peace Implementing Panel Secretary Engineer Maha Jirin Ali sa Senate hearing na biniberipika pa nila ang ulat at sinasabing hindi kinukonsyente kanilang grupo ng ilegal na galawain. Alam mo, ang pwede lang kumurap niyan, okay, doon sa mga pera ng, re ng rebels, na mga returnee, di ba, ay mga nakapwesto. Yan ay gawain ng mga demonyo katulad ni Lisa. 'Di ba? pinag-usapan na sa hearing sa Senate na yung iba daw wala namang sinuli na barrel, 'di ba? Walang yung mga returnee, 'di ba? Supposedly, 'di ba pag sumurrender sila, magbibitbitin nila yung kanilang armas, then kapalit noon yung 100,000 na benepisyo at you mamuhay na silang maayos o pwede sila maging part ng government, da, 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 da. pero ang iba, walang na -i present na may rin silang sinorender. Okay? At yung iba, wala rin na kukuha. 50% o nada at binubulsa ng mga jutang din. Mas see that? MILF, Mindanao, lahat ng issue, pinagnanakawan ng mga hayo. Ariana, sabi ni Ariana, Yana, ay, nako, sabi niya, people power na. O, oh, eko, ito, panibagong balita ka, Inday Sara, although nabanggit na yata natin ito. Vice President Sarah, dead mas sa mga bagong aligasyon. So inihayag ni Vice President Zara Duterte ang kanyang commitment na patuloy lamang siya sa tungkulin sa gitna ng mga bagong aligasyon mula sa dating Kingdom of Jesus Christ member na sa Senado. Ito na nga pa, in connection doon kay Pastor Tabuloy. Okay, sa video statement nitong Martes, sinabi ni Duterte na ang pag-atake at mga paratang laban sa kanya inaasahan na dahil sa kanyang pagiging ikalawang highest ranking government official. Ayon kay Sara, sa kaisasayan ng Pilipinas, naging gawain o kagawian na ang pag-aatake sa at pagbato ng sari-saring isyo laban sa vice-presidente. Okay, alam na natin to mga palangga. Oh. Naniwala ako na may tamang panahon para sa lahat. Panahon ngayon ng aking pagtatrabaho, tutuparin ko ang sinumpang tungkulin. Ayon kay Inday Sara. Okay? So ito mga scripted na ito na laban kay Sarah, you know that already. Ayoko nang mag-exert ng galit ko. Kasi nagalit na ako kanina. Mm. Balitang health naman tayo, pangkalusugan. Kaso ng tigdas o missiles o makyat ng point 79%, 79 noong 2023, inihayag ng World Health Organization nitong Martes, hindi pa tigdasin yung mga Jotang Gina sa Malacanang, ano? Pambata lang yung tigdas eh. <coughs> may mga bata rin na, ay may mga medyo middle age, you know, mga binatilyo or mga umuusbong pa lang. Diba? O, dapat tigdasin yun yung mga John. Hindi lang tigdas. Aratayin na silang lahat. Inayag ng World Health Organization nitong Martes ang pagkakaalarma sa mabilis na pagkalat ng tigdas sa buong mundo. Kung saan mahigit na 306,000 kasong ang naiulat noong nakaraang taon. Mas mataas ng 79% kumpara noong 2022. Sana nga aratayin na yung malakanyang sila na nga talaga yung parang manok na ratay. Sinabi ng UN Health Agency na wala pa itong opisyal na tala ng bilang ng mga nasawi sa tigdas noong nakaraang taon. So balit inihayag ni Technical Advisor Natasha Crowcroft na dahil sa paglobo ng bilang ng mga kaso, we would anticipate an increase in deaths in 2023 as well. I hope we can expect also from the Budol administration. Yeah, kung ano yung sinabi ni, ano, nitong technical advisor, na we would anticipate an increase in deaths in 2023. I hope we can anticipate that also from the jejemonyo in Malacanang. Hmm. Ay, nako, tuloy-tuloy na balita. Presyo, ito na. Presyo ng pangunahing bilihin, posibleng tumaas. <clears throat> bago, na bago pa ba ito? Ha? Bago pa ba ito? Ano yung solusyon para makatakas tayo dito, mga palangga, sa mga matataas na bilihin? Tapusin nyo na si Kuting. Tapusin nyo na si Kuting sa kanyang kanilang <coughs> pagbubudol. <coughs> Basahin lang natin ito, mga palaga. Pag natuloy ang 100 wage hike, nagbabala kahapon ang dole hanggang sa posibleng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Kung matutuloy ang isinusulong na 100 legislated hike sa daily minimum wage, kita mo mga mga big mga hegemonyo Panakot nila, Department of Labor, and employment. Tingnan nyo. <clears throat> May na-warning nila ang taong bayan na posibleng tataas ang presyo kapag natuloy ang 100 pesos na aumento sa sahod. Pinag-usapan natin ito kanina. So nakita ninyo, so ang mga negosyante, magbibigay nga sila ng 100 ta kung, matuloy, 100, ta 100 pesos na aumento <clears throat> kada araw sa manggagawa pero itataas nila ang mga presyo nila. So wala rin kwenta. So ano ang dapat solusyon? Kaya dapat i-regulate, kaya nga tayo may regulatory, kaya nga tayo may, uh, may DTI, di ba? Meron tayong mga ayon sa ng gobyerno kung saan nire-regulate nila ang pagtaas ng mga presyo na hindi dapat na trip-trip lang ng mga negosyante. Ay, kasi nag ko ng 100 peso sa inyo, ha? Tanginan nyo lahat, ha? 100, 100, 100, 100 tayo, kayo kataon na empleyado ko. O, ito ngayon tataasan ko ang mga presyo para mabawi ko. So what's the point? Ito po ang sistema ng bulok na sistema at pulburonic na gobyerno na hindi binomonitor, hindi isinasaayos ng gobyernong ito na ang pagtaas ng trip-trip na pagtaas na lang o gusto lang nila ng mga negosyante. Kaya sabi ko, magandang pakinggan, itinaas ng 100 pesos, then babawian ka at doble-doble pa ang bawi. So, kawawa ang manggagawa. Kawawa tayong lahat. Kawawa, OFW. Lahat kayo, kawawa. Dahil tumakas ng 100, times 5 yung itataas nilang presyo. You know? Posible. I'm not saying na exactly times 5. Pero yun ang mga posibilidad. Tataasan nila ang servisyo, like ang kuryente, ang tubig. Lahat tataasan nila, mga palangga. So, wala rin silbi itong 100 pesos na aumento sa manggagawa like you guys, kasi babawian din kayo. See? Kaya sabi ko, you have to gather, you have to speak up, and pick them up. Tiyan mo, nagbabala pa dole, ang kapal na mukha ng mga buwakan ng GDMS to. Sila pa ngayon ang na nagbabala? Ang gobyerno ang nagbabala sa inyo, ang nananakot sa inyo, na kapag pinigil ni, at, pinush ng pinush yung 100 aumento na yan, ito ang balik sa inyo. See? Kita ninyo? Gawa ko ba to? Hindi. Nagbabasa tayo ng balita. Tapos binibigyan natin ng reaksyon. At binibigyan natin ng incorporasyon sa tunay na buhay. Hindi lang sa pagbasa-basa ng balitang kasinungalingan. <clears throat> okay. Ano sabi to? Ingil, uh, yeah, nagbabala. Ingil nga na sa pagtaas ng presyo. Ayan. Ngayon, mga kababayan, ayon kay Dolly Secretary Laguesma, ayan. Sino yan? Apo yung sa smug siya. Bagamat ang aumento sa sahod ay nak nakapagpapalakas ng purchasing power ng mga manggagawa, marari rin namang uh, itong magkaroon ng impact sa mga micro and small businesses. Anong purchasing power? Makakapagpalakas daw sa purchasing power ninyo. When you say purchasing, di ba? Kung dati, di ba, hindi kayo nakakabili ng uh, prutas. Kung may extra kayong 100, makakabili na kayo ng extrang ek prutas. Paparo pa ano kabili ng extra prutas kung tataasan pa rin nila ang mga serbisyo, ang mga binanggit natin, mga paninda and everything. So it's useless, it's all budol. Binubudol lahat tayo, binubudol lalo na ang mga manggagawa, mga kababayan. Budol-budol lang tong ginayupak na itong gobyerno ito. So, get up! Palangga! maki ano na kayo. Makisabay na kayo sa mga susunod na mga pag-ano dyan, pagtitipon. Buhatin nyo na si Kuting. makipag sa kayo sa mga men in uniform para peacefully matapos na natin ang digimonyong ahas at Kuting pulboronics sa gobyernong yan. Bawa, bawa Pilipinas, ano? Kung may magic lang ako talaga palangga, lipol na lahat yan. Alam mo, kanina, eh, may kasama akong kaibigan, nagkapi kape kami. We talk about the issue. Hindi talaga nawawala sabi nga ng friend ko, kawa, kawawa na yung Pilipinas. Wala ng pag-asa. Kaya sabi niya, actually, bumili siya ng lupa eh. We talk about it na nakabili siya ng property dito sa somewhere here. Uh, di diyan lang, sa Southern California. Alam mo yon bumili siya ng lupa. Sabi niya, kasi ibibenta ko na yung kondo ko sa Pilipinas. Wala na pag-asa ang Pilipinas. Dati nangarap ako na doon ako magre-retire. Sabi ng friend ko, pero wala na, dito na lang ako sa Amerika. Ano pa gagawin ko doon? Lahat, sabi niya, alos lahat, may lagay, payola and everything, bribery. Sabi niya, ano pa? Sabi sa akin, ano pa? Sabi niya, lang ako, ikaw, magre-retire ka ba? Sabi ko, pag nalipol, magre-retire ba ako sa Pilipinas? Sabi ko, pag nalipol ko na lahat ng demonyo, pag wala na siguro ng demonyo, at mga polburonic, baka, I'm still young, I still, you know, decades and decades to live and to retire in the future. Kaya nga ako nagbabayad ng social security ko eh. Ever since, bakit ako nagbabayad ng social security ko Diyan sa Pilipinas? Kasi bilang Pilipino ipinanganak sa Pilipinas, nangarap ka na pag nag-retire nag, uh, ka na, gusto mong mamuhay sa buhay, sa, sa lupang tinubuan mo. Lahat naman tayo kahit anong lahi mo eh. Kahit anong lahi mo, ikaw man ay uh, European o whatever, di ba? may mga nakakausap ako dito, mga kliyente ko na they still, you know, iba gusto pa rin na bumalik sa lupang tinubuan nila. So it's the same thing sa akin. Kaya minimaintain ko yung social security na yan. At sabi nga ng friend ko, may friend ako sa social security, sabi niya, pag nag-55 ka na ha, sabi niya, taasan mo yung contribution mo para maximum yung makukuha mo sa SSS. Magkano ba maximum ngayon sa SSS? 10,000 pesos? So yun ang sinabi niya sa akin. Kaya ever since na nandito, bayad ako na bayad sa social security ko kasi nangarap nga ako na mag-retire sa Pilipinas. E paano ka mag-retire kung sunog na ng pulburo ng kinabukasan ng bayan? Di ba mga palangga? Oh, sabi ni Lolo, yes, our family is selling also our property. Mahirap ng bansa, magulo ang sistema. Paano ka mamumuhay? Bumili ka ng kondo Diyan, sa kay Akusar hanggang ngayon. Si Akusar, na, pin na pinamote ni Kuting sa housing. Ang mga kundong ibinenta nila, hindi na to turn over. Ang mga kontraktor, mga mambubudol. Magpatayo ka ng bahay, bubudulin ka ng contractor Hindi man lahat, pero bubudulin ka. mag apply ka ng mga papeles sa City Hall, bubudulin ka ng mga buha ka ng ina. Mapya sindikato, saan ka mag-retire? Eh, di dito na lang ako mag-retire sa Amerika. Ang daming bukid dito. Namura lang. Pwede ako mag-alaga ng manok, baboy. Actually, I'm not gonna say anything. <laughs> Buka nga ko na naman eh. I'm gonna sa anything right now. 'Di ba maraming mga kalupaan ng mga bundok-bundok dito na pwede kang magbungkal. 'Di ba? At dito kapag nagsabing ka ng kamat ng uh, emerhensiya, 'di ba? Tayo tawag ka lang 911 diyan. Sa gitna ka na ng kalsada ng EDSA. Pag tumawag ka ng 911, makakalusot ba ang mga paramedics? Hindi. Dalang jutang-juta ng traffic, wala sa ayos, Sing it here, sing it there. 'Di ba? Kaya nga sabi ko sa iyo, pag ako naging presidente ninyo. Kasi may nagsabi na, oh, gusto mo mag-presidente. Isa yan, okay? Sa mga ang ko, gusto ko lahat, hindi pwedeng singin-singin. Lahat kayo tatakbo ng sa lane ninyo. You stay in your lane. Lahat tayo makakarating sa ating paruroonan. Bibigyan natin ng space ang emergency lane na kapag may, nat may na inatake sa puso, may aksidente, makakadaan. Yan ang isa sa gusto kong gawin. Ha? Yung nagsabi na ikaw na lang magpresidente, yan yung gusto kong gawin. Yung lane na yan, malinis. Katulad sa mga ibang bansa. Amerika, Europa, Japan. Meron silang emergency lane na hindi mo pwedeng daanan katulad ng ginagawa ng mga politiko na magwang-wang-wang tapos dadaan doon, papakita lang yung ID. Senador ako eh. Anak ako ni Pulburon. Lusot ka agad. See that? Bulok na bulok. So ba't ako magre-retire? O, oh, di ba? That's the good thing of this samotsari. Eh nakaka ano tayo nakakahinga tayo sa mga uh, issue. Masarap sana sa Pilipinas kung hindi korap ang government at may kinatatakutan. Yeah, tama ka, Lulu. Masarap talaga. Masarap ang pagdain sa Pilipinas. Actually, I can go to Thailand. May kaibigan ako doon sa Wahin. 'Di ba? Sabi nga sa amin, you know, pwede kayo magbuy ng property doon. Walang walang rebelde. Walang makakaliwang grupo. Yeah, I'm thinking about Thailand. 3 million lang daw ang mga ano dun eh. If you have 3 million pesos, you can buy a condominium. Okay? Walang mga walang mga jejemonyo. Di ba? sa Pilipinas, sa condo mo, nabili mo na, ayaw pa i-turn ni Akuzar. Oh, ni Jerry Akuzar. Imagine mo, pinaghirapan mo na OFW ka, ayaw pa nila i-turn over? pera mo na, bubudulin kang hayop. Or ibinenta ng nila so the, or binenta sa dalawang owner. Ganun ang laro sa Pilipinas. Bakit may mga ganun? Kaya, I'm, uh, ito, uh, bigyan ko ng advice. Kayong mga nasa abroad, kayo, lalo na kayo, kayo ang pinupunter yan. Ito, sumunod kayo sa akin o oh hindi, okay lang. This is just me. Huwag na kayo bumili ng kondo dahil pahirap ang kondo sa Pilipinas. Maliban pa sa monthly juice nyo, ang liit liit ibenta nyo na si Mommy uh, si Tita Jenny. Oh, nakaibigan ko diyan. May kondo sa Manila. Ibi Ibibenta na nila 'yung kondo nila dahil yan supporter ni Marcos 'yan. Namit ko sa Canada, namit ko sa Pilipinas. Oh, akala niya bubuti ang Pilipinas dahil kay Kuting. O oh, kausap ko lang si, Mami, si Tita Jenny the la, few few weeks ago. Ano sabi sa akin? Anak sabi niya, ibibenta na namin yung property namin, yung kondo namin. Wala na, wala na kaming pag-asa sa Pilipinas. See that? Ito yung, ito yung nararamdaman ng mga Pilipino abroad na bumili ng mga, mga propriedad sa Pilipinas kasi inisip nila, one day, <coughs> sila ay mamumu, mananatili sa kanila mga lupang sinilangan. Paano ka mananatili sa lupang sinilangan kung mismo Diba? Ang demonyo mong gobyerno ay ninanakaw ang pera ng bayan at ninanakaw ang mga pera na supposedly sa pag-improve ng mga infrastruktura, healthcare, lahat. You know that already. See? Ba't ako magre-retire Pero pag nadurog dati ng pulboronic, yes, magre-retire ako is the love time. Pero yung mga 70s, 80s nating mga palangga, wala nang time. Hindi talaga na-enjoy ang kagandahan ng Pilipinas. Maganda ang Pilipinas. Magpagkain. Masarap lahat. I travel the world already. Hindi naman buong mundo pero at least. Di ba? kahit na maganda sa Paris, nag-enjoy ako ng hot chocolate, still, masarap pa rin kumain ng balingoy sa Bisaya. Still, masarap pa rin maglitson-litsonan dyan sa Pilipinas kung mayroon kang alagang manok. Yung mga croissant krosan na yan, masarap pa rin ang pandesal sa kanto namin. Nung no, ako'y you know, lumalaki, masarap pa rin yan. Hanap-hanapin natin yan. Kahit pumunta ako ng Monaco Social Climbing 101, <laughs> ang sarap ng mga, ang ganda ng view. Yes, it's beautiful. Pagkain masarap, di ba? Pero mas masarap pa rin ang pinaksiwan na mga pagot sa ilonggo. Masarap pa rin yan. Yan ang nakasarnayan ng bibig ko eh. Masarap pa rin ang ginataang, ang, uh, ginataang kalabasa, ginataang labong na may preskang hipon. Di ba? So yan yung, <clears throat> yan yung gusto natin lahat. Eh paano ko nga naman dito? <clears throat> ano ba pinag-usapan natin? Ba't napunta tayo doon? Ah, dito sa um 100 pesos na aumento. Diba? Na iba? <laughs> na kung saan -sa na tayo nakapunta. Which is true. Oh, ano sabi dito? Meron, Anya, uh, sa mga ito na maaaring kayanin ang wage hike. We talk about wage hike, di ba? Ngunit meron din yung hindi kakayanin yung mga MSME, uh, MSME daw sabi ng mga gobyerno ito. Kapag merong pag-uusap tungkol sa pagtaas ng sweldo, medyo nakakaramdam na po tayo ng pagtaas ng presyo sa pangunahing bilihin. Yun na nga, kung matino ang gobyerno, dapat nga i-regulate nila ang pagtaas ng bilihin. Hindi pwedeng nagtaas ng oimento, tapos tataasan din nilang presyo, mga buha ng genemes nyo. Oh, babala sa... Okay, nagbabala sila. Nagbabala ang gobyerno. Iyon pong may kinalaman sa transport. So para pong ano yan eh, chain reaction. Kaya ang lagi naman pung uh, pong tinatanaw ng dole, sana mabalanse. Hmm. Balansehin Sinabi din ni leguizma na appointed ni Lisa Asmugs na naghahanap na sila ng mga posibleng intervention upang matulungan ang mga micro and small business sa kaling madagdagan pa ng 100 pesos ang minimum wage. Okay, gusto mo ng intervention, leguizma Patigilin ninyo o gurguri ninyo lahat ng mga smuggler. That's the best intervention. Gusto nyo magkaroon ng mamaayos ma na pamayanan? Pahuli nyo si Michael Ma na, na, na na special envoy to China ni Kuting Jr. Wakasan nyo na si Kuting yan ang the best intervention o intervention. Itigil nyo ang pagkikipagsabuatan ni Marcos Jr. kay Mike Sayarot, Mark Sayarot na Paul Boronik ipatigil nyo. Ito intervention, ang pagpapanalo ni Robles ng loto mayamaya maya At -maya. tanggalin nyo ang Presidenting bangag na bangag. That is the ultimate intervention to stop na kahirapan sa mga Pilipino. Yawa. Oh. Sabi ng giatay, na niya lang matiyak na walang mga manggagawa ang mawawalan ng trabaho sa kabila ng financial impact and posibleng void check sa kanilang mga employees. Oh, let's say walang gusto nila i-ensure na walang mga manggagawa mo, walang trabaho. Eh, dyan nga lang yung third floor studio eh. ba? Diba? Sino? Mm. Yung third floor studio, yung YouTube channel dyan na galing taga, na taga presidential communications dati na niligwak ni Lisa. Niligwak ng gobyerno na wala namang violation, na wala namang ginawa. At marami pang iba sa, sa PDEA, sa lahat ng ahensya na gustong ligwaki ng gobyerno dahil sila ay kritiko lamang. Hmm. Nakita nyo? Yan ba ang sinasabi ng gobyerno na gusto nyo protektahan ng manggagawa? E buha ng ginimis nyo, tinanggalan nyo ng kabuhayan yung mga yon a day before Christmas o before the Noche Buena. Di ba? Si Pam Pedroche, si At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Tila hindi na nga nalinawan ang buong bansa sa mga katiwalian ng mga pulpolitikong ito walang may sagot na eksplanasyon sa taong bayan. Hanggang kailan nga kaya mananaig ang ganitong sistema ng gobyerno? Para naman po sa ating viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Please comment down below at pag-usapan po natin yan.